Fish mga master, fish on. Yan o. Kita isa no. Kita isa, tara, kita isa, tambak. Tambak. Tambak, tara. Oh, nice one. Nice one. Yo, what's up mga kamaster no? So welcome back sa ating YouTube channel mga kamaster. Panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo mga kamaster. And for today's video mga kamaster is magpi-fishing na naman ulit ako no. So yun mga kamaster, bali tatlo pala kami ngayon. Pero yung dalawa is hindi sila wala silang fishing rod kaya sumama lang sila ngayon sa akin. Ayun po mga kamaster, so mag-boat casting po kami ngayon no. So sasakay po kami ng bangka. And sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para update kayo sa mga video na aking i-upload. So ito yung fishing rod natin mga master. Ayan. So ngayon pala mga kamaster is papunta na kami sa dagat. Yung dalawa kong kasamahan is andun pa sa likod no, naiwan pa sila. So sana masuportahan niyo ako mga kamaster sa aking pagbablog. At di kayo magsawang sumuporta kay Raketerong Master. And ayun po, so update na lang mamaya mga master no, pagdating namin dun sa dagat no. So ayun mga master, andito na tayo sa ating spot no. So try natin mag-cast dito kung meron ba tayong madali. So first cast mga master. Ayan. So dito kami ngayon malapit lang po sa amin mga master. Okay, bot. Walang kagap dito sa mababaw. Sa malalim siguro yung isda. Jason. Because dia pedung laut. Dapat. Ayan yung view mga master no. Ayan no. Hinay lang. Artificial. So palit muna tayo ng lure mga master. Yes, ayun mga master. So lipat kami ng spot kasi walang makagat doon sa unang spot namin no. So andito pala kami ngayon banda sa may Ilmar Beach Resort. Ayan no. Yung pinuntahan ni Ibana Alawi. Saka ni Daniel Matsunaga. Ayan. So, lipat kami ng spot mga master. Mga master, nandito na tayo ulit sa spot natin. Lumipat tayo ng ibang spot no. Yan. Pakita sa isda. So, istorya ako sa nakahuli na sana kami mga kamaster kaso di ko nakuha ng video kasi kala namin walang mag-strike. Yan, pakita ko dong yung master.
putik. Yan o. Hindi na daw. Isa. Tambak. Ambak. Ambak tra. Oh, nice one. Nice one. Tambak mga master, tambak. Good size. Lamog. Ayan o. Good size mga master o. Woo! Nice. Para ba, dagdagan pa ito mga master. Tablong. Sabod. Awa. Dagko api si Sayang nga master. Agay. Sayang nga master, di na kunan ng video. Tambak damay. Merong maliit, merong malaki. Ito sa nakati. Kung ang may baldi kayo mahug. Ito nga lagag. Ayan o. Nice one. Di na kunan ng video. Ulit. Video. Ayan po yung lure natin, no? Nakita. Ayan. So, try natin. Ulit. Mayroon pa. Sirtian din. Unang hagis. Sirtian din sa unang hagis mo, master. Dito, tag-tag nito. Meron pa dito mga master. So, ayan po mga kamaster. So, medyo madilim na mga master, no? Kaya umuwi na kami. Mag-alas 6 na. So, ayan si Christian na kong mata, oh. Christian! So, pakita mo yung huli natin. Ilang piraso yung huli natin dyan? Wag. Ha? Pat. Ay, 5. Pero ano? Ayan yung huli namin mga master, oh. Ayan. Grabe nakakapagod. Ay. Doon kami galing. Mas malayo-layo. Doon sa likod pa doon. Doon sa Aligribits kami pumunta. Yan na yun po mga master, no? Sa hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe. And hit the notification bell para updated ka sa mga video na aking i-upload mga masters. So ayun po. So hanggang sa susunod na pag-fishing naman mga master. And maraming salamat sa palaging pagsuporta kay Rekitirong Master. And ayun, thank you. Bye-bye.